Okay, hello, what's up mga ka-cyber? Since hindi ito computer, isang pyesa ito na digital na timbangan. Ang okay, ulitin ko, itong digital na timbangan. So far, walang kinalaman sa computer. Ang tanging kinalaman nito sa computer ay may mga timer siya. So sa mga PisoNet, gumagamit sila ng mga digital timer. So far ito na detect ko na may problema. So check natin. Ayan, resistor nabulok na. Saan ba yung camera na? Ayan, bulok na. So may katabi ang isa pa dito kanina, tinanggal ko na dahil kusang nalaglag. So ang value nito ay 150, brown, green, brown, gold. So 150 ohms. Since electronic din to, pwede naman natin gawin to. Share ko lang sa inyo. Ito isa, tanggal na rin. At may value rito na itong isang to, over value na. So bali ang papalitan natin ay, check nga natin. Ito intact pa siya. So isa, dalawa, tatlo. Ito papalitan ko na rin, apat. So 180 ohms na ang pinapalo nito. Apat. So itong isa ay 5. Nasan pa ba? So far 5 ang papalitan natin. Okay. Okay. Dahil marunong tayo sa electronic, nakakaintindi tayo ng pyesa at marunong naman tayo. Actually, ano lang to hinang. So skill ng paghihinang. So replace, tapos palitan natin. So basic lang din ho ito. So kung may mga ganito kayong appliances sa bahay, since marunong kayo sa electronic, magagawa nyo to ng proper naman. Nako, nalimutan ko yata bumiling capacitor. Mukhang kinakalawang ng isang to. So parang hindi naman, intact pa. So ikaw, okay pa rin. So ano to, walang ilaw yung ibang mga dahil pundido. Obvious naman, kita nyo naman, bulok na pyesa. Ayan, kita nyo, tanggal na. So malamang itong cause. So simulan na natin ang paghihinang. So ilalim. So banda rito, itong dalawang to tatanggalin na natin, palitan na natin ng bago. Okay. Lagyan muna natin ng LED para mas madali siyang tanggalin. So ayan. Okay, itong isa. So mukhang usa ng malalaglag itong isa. Okay. So gamitan natin ng pump. Para hindi tayo maligaw, isa-isa lang gagawin natin. Tanggal, palit, bago natin tanggalin yung iba. Okay, ito na. So clear na ba ang butas? Mukhang gabal yung wire. Okay, konting linis.
Ang cause ng base sa obserba ko, ang cause ng problema ay moisture plus yung mga insekto. So yun ang naging issue dyan. Sorry, may nakikita pala sa camera. Taas nga natin konti para medyo naalinaw natin lahat. Yan, medyo naka-close up kasi kanina. Okay, clear na yung butas. So, palitan natin. Bumili na ako ng pyesa kanina. Supposed to be, ito lang ang problema since obvious naman. Ay, baliktad. So, lagay dito. Moisture plus mga pupo ng mga insekto. So, feeling ko yun ang nagpabulok sa pyesa. Okay. So, another one. So, isang resistor ho ito na 150 kilo ohms. Ba, ayaw lumusot nung isa. Bakit? So, hindi natanggal yung ano, paanong isa, yung nabulok. So, ayun, housely. So, asing kinakalawang na siya, no? Tingin nga. Okay na, tanggal na. So, guys, ang mga ganitong problema, minsan ay simple lang naman to. Hindi naman kailangan ng veterano dito. Kumbaga, ayan, okay na. Saka natin hihinangin. Okay. Galing ko. Pagka ganun ka lang tapos nila. Okay, lovely. Okay, swabe na. Then saka natin putulin. Huwag niyong iwanan yan, ha. So, putulin natin. So, check nyo kung may nag-bridge na tingga. So far, wala naman. Okay. Next, ano ba? Itong isang to, palitan natin. Dalawa pala. Ito ay abnormal ohms na, 180 ohms. So, gusto kong tanggalin na rin. Palitan na natin. Since bumili naman ako ng sobra. At medyo mura lang naman yan. Okay. Lagyan lang natin ang tingga. Saka natin i-pump. So, para ma-replace yung dating tingga na medyo matigas, kailangan addan mo siya ng medyo low melting point na LED. Kasi may LED na malakas yung ano, matigas. Yung melting point niya ay medyo mataas. Pumapalag. Teka lang, ha. So, nakadikit pa siya. Okay. Sumama ka na. Okay, yan. Tanggal na natin. Yung isa naman. So, yun. Palambutin. Saka atake. So, okay. Tanggal na rin. So, check natin. Okay. Okay. So,
So clean na ba yung mga butas? Okay, clean naman. Ito po ay timbangan na personal sa biyanan ko, pina-repair. Ayan guys, kung di pa kayo nakapag-subscribe, just click and click the bell button. So lahat working na yan. Okay, wait lang. So dapat magiging okay to. Kumbaga walang magiging problema. Tingnan natin. So napalitan na natin lahat ng pyesa. Ang isang gagawin na lang natin ay testing. So wait lang, assembling ko muna para ma-testing natin. So balik tayo mamaya. Working na siya. So may mga numero na, kompleto na yung numero dito. So sa part na to may problema. So check ko yung ibang value ng resistor. So mamaya abnormal na, since wala namang natanggal, o kaya yung kinakalawang na hindi natanggal eh baka may problema din. So hindi nga siya natanggal pero wala na siyang contact. So check natin ng value. Okay, ayan 140 na, 146. So may tolerance to. Kanina 180 yan eh. 146. So ito abnormal na to nagnama 190 So hindi kaya may problema na to. Okay, ayusin lang natin. Okay pa. So itong kabila, ito parang wala nang resistance to. Okay, so walang resistance, baka nag-change na siya sa high resistance. Check natin pumalo, shorted. Okay, so check natin. $146. Ito 149, 150. Okay, check natin ulit. So wala akong value makuha sa kanya. Yun, 144. So may problema ba yan? Feeling ko wala naman. So check nga natin yung mga pyesa dito. Okay, ito 143, 144, 144. So far okay. So ano ang naging cause? Bakit hindi umiilaw to? IC? O nabulok na rin ang paan ng mismong orasan sa ilalim. Yun ang problema natin dyan. So kailangan bumili ng timer, ipengis na ganun ang nangyari. So far almost
tawag dyan, mga 90% magagamit na to. Check ko lang kung buo pa yung mga paa. Okay, so parbuo naman. Tingnan natin kung bakit siya nagkaganon. Kasi ng ating chane, tingnan natin yung mga jumper, no, baka hindi na rin intact dahil sa kinalawang na. So far mga working naman lahat. Okay, itong isang to, check na natin value na ito isa. Hindi ko na check to eh. Bakit tayo mag value yun? So far kaya hindi natin matest ng maayos gawa ng kalawang. Yan, 144. So okay yan. May capacitor dito. Sana hindi naman nasira dahil hindi ako nakabili niyan. So pero okay naman eh. So naging cause ng paglabo. Try natin i-reshoulder na lang muna natin, tapos testing. Hindi ko na pinakita sa inyo yung pag-testing ko gawa ng hindi pa naman tapos. So ayusin ko pa uli. Okay, re-shoulder ko lang. Kung hindi naman maayos yun, wala namang kaso, dahil ano lang naman, price ang ipinakikita dito sa baba na to. Ayan, price yan dito. So may price naman sa harap. So ito yung harap, may price dito. So kahit wala to, okay lang. Pwede naman din mag calculator, pero mas maganda kung ma-fix natin yan. Okay, re-shoulder lang, baka yun lang naging problema. Okay, so check nyo kung may nagbi-bridge baka may nag-bridge, so mag-short. Okay, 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 lovely, ganda. Okay, so ang panginang na to ay nagagandahan ako, yung may baliko sa dulo. So sarap siyang gamitin, yung mga part na medyo. So shoulder na natin lahat, no. Andito na tayo eh. Okay, so actually wasting of time na hinangin ng lahat yan. Wala lang, sinisipag lang ako. So sana working na. Okay, test mic check. Kung maluwag lang, okay na yan. Testing ulit.
So ito mga ka-cyber, testing natin. Okay, so kompleto na yung digit. Yung dito na lang, so kabit natin yung isa. Okay, yan. Nilagyan ko ng price na 110. Tingnan natin. Okay, buo na. So hinang lang ni-shoulder ko lang, okay na. So medyo malamang naglulus pala to. So numero buo na. Yung hindi ko na pinakita sa inyo yung last time na butal-butal, yung halimbawa yung 0 nagiging C dahil kulang na ng light. So yung 4 nagiging 1, mga ganon. So far ngayon buo na siya. Okay. So itong vlog na to ay wala naman talaga. Kumbaga natuwa lang ako i-share sa inyo. Kumbaga hindi ko forte since electronic. Medyo nakakaintindi ako dyan. Kaya tandaan nyo po, ang basic pag pinagsama-sama magiging komplikado na. Okay, thank you po.